the knockout crop. Lagi nyong ginagamit yan. For example, gagamit kayo ng magic wand. Diba? Pag gumamit kayo ng magic wand, anong ginagamit na sa magic wand? Minsan nagtatanggal tayo ng mga background, nagtatanggal tayo ng mga kulay. Yung iba sa atin gumagamit ng pen tool, yung iba sa atin gumagamit ng channels, gumagamit ng select, range, yung mga ganyang mga technique sa Photoshop para magtanggal ng let's say background element to replace another one. So, ang tawag sa kanya is knockout crop. Okay? It's the process of removing the boundaries and redefining it with transparent backgrounds para ma-repurpose siya on other purpose. It's making the images available for you to superimpose anything on the background. Pero meron ba kayo napansin dito sa ginawa ko dito? Actually, may mali ako dito. Kita nyo yung mali ko dito. Ito siya. No, binalitan ko yan. Ninock-out ko to pero to nakalimutan. Kala ko wala mo nakakapansin eh. May nakapansin ba nito agad? May kulay green pa rin siya doon. So ito, gamit lang ko sa Photoshop. Magic wand nyo siya or mas maganda gamit kayo ng pen tool. Okay? Kuha po yung intention. Okay. So, knockout crop. Pwede kayong gumamit ng magic wand dyan. Okay. So kung magamit tayo ng magic wand, pwede kaya natin gamitin to sa iba pang klaseng cropping? Actually, pwede. This goes with our number 5 in the list. Number 5 is this. Dagdag natin. Isa sa mga examples na pwede nyong gamitin yung ating knockout crop is this. Pwede kayong gumamit ng mga online tools para magawa nyo to. For example, it's remove.bg. Okay, remove BG. You can use the following tools para makagawa kayo ng tinatawag nating knockout group. Yeah, so in our example, using remove BG, kahit wala kayong Photoshop, upload natin yung image, upload image. You can do, for example, this one. So, click natin yung open. Ngayon, sobrang advanced na ng technology. You can now automatically do this by using this. Okay? Number 1 tool is itong remove.bg. Okay? Another one is using this. Is yung photoscissors.com. Pwede nyo gawin yan. If you just go to our, pwede natin ilagay uli yung dito, yung kanina. So, click natin yung open. Ang hindi lang maganda dito sa Photo Scissors, wala siyang option para i-download nyo siya into HD. Okay? As you would see here, maglo-load siya, gawa siya ng bagong screen, and as you would see, yan. So medyo may konting sablay pa dito, pwede nating i-edit yan. Yan. So kita nyo, nagawa na natin yung dapat natin magawa by just using this. Oops, mali yung ginawa ko. Yan, dinagdag natin. So nakita nyo, pwede nyo rin i-download yan. If you want, download. And number 3, magugulat kayo, meron din ganyan si Adobe. So anong pangalan ng website na yan? Number 1, yung unang website natin, remove.bg, Photo Scissors. Tapos si Adobe meron din yan. Ito yung pangalan yan. You can go to photoshop.adobe.com. Type natin dito, photoshop.adobe.com, and you can easily also create this. For example, mag-upload ako dito. I'm just going to upload the file. Lagyan natin dito kanina yung target natin. Press open. As you would see, pwede yung remove background. Click natin yan. Isa po. Yan, nakita nyo? Yan o. Nagawa agad yan using yung Adobe Photoshop Express on the web. Okay? And then you can download also this. Kunyari, gusto nyo palitan yung kulay nito. Let's say gusto nyo yellow siya. Ito lang yung kagandahan nito eh. Pwede mo agad siyang baguhin on the fly agad. Yan o. Let's say gusto. Yan. Pwede nyo baguhin kung ano yung specific na kulay na gusto nyo lagay. Let's say ganito. This one or a yellow, a bright yellow, a dull yellow. Pwede nyo gawin yan agad. Gamit yung Photoshop Express at marami pa. Pwede rin kayo mag-crop dito. Let's say crop natin to. I-edit lang, i-apply lang natin to. And then if you want to also crop it using this, pwede nyo gawin yan. So continue natin. So, pwede natin i-crop to. Let's say gusto natin tighter yung shot. Pwede natin gawin yan. Okay? Okay, so click natin crop. Pwede nyo gawin yan. Nakita nyo yung aspect ratio? So importante yung aspect ratio. Okay? So may mga natutunan ba
natuto kayo dito sa Photoshop Express.